good morning everyone! Welcome sa aming live, Tres Marias Farms. Ayan po, masakit yung lalamunan ng host. Kaya itutok ko lang dyan sa mga bulaklak habang ako ay nagwawalis guys. Kasi naman, napalaban kami sa kantahan doon sa aming pinuntahan. 5 days ba naman? Nasa liwaliw. Nagliwaliw ang Dos Hermanas. Napalaban sa video 5, kaya naman pag-uwi dito sa farm, ang sakit ng lalamunan. Yan. Panay yung ubo. Ano naman? Nagtuma ka muna dyan sa ano, magpasal kang paso.
Hello, good morning. Hello po. Ano na speaker mo? Makamit kita. Speaker mo. Boring eh. Ang boring eh. Ayaw ko magsalita ako sa inyo. Hello, good morning. Nakatusok dyan. Panaginip ko'y napil kita mahal. Kahit na
Tuwing umaga guys, ito yung nililinisan ko dito oh, ang lawak 'di ba? Ayan. Hanggang doon sa dulo. Tapos maya-maya naman, diyan na naman sa likod bahay, ang dami kasi mga ano eh, mga puno, ang daming laglag na dahon. Ayan. Ilagay ko muna doon sa aking mga tanim na pechay na hinalukay o binang mga manok kaya hindi maganda. Ayan po. Yan yung aking mga tanim na pechay. Ang pechay ni Enday. You can see happening to me. Agoy, nagpapa-music sa kapitbahay. Copyright tayo nito.
kapitbahay. Rinig na rinig dito. Rinig na rinig dito. May pinagang kasulay din sa luwas. Iso, sumatarong mo lang.
Hello, good morning. Good morning po sa naan dyan, na mga sumisilip. Ayan. Dilipat na naman natin ang pwesto kasi lumalabas na si Haring Araw. Medyo mainit-init na, mainit ng panahon. May nag-mention sa akin sa FB. Sino kaya yon? Ayan, ilipat na natin dito kasi
Nakapagwalis na ako dyan, malinis na guys yung bakuran natin. O, diba? Malinis na po. Ayan, nawalisan na. Medyo malawak po yung aming bakuran. At saka doon pa sa likod. So, iiwanan ko lang to dito. Kasi doon pa sa likuran ng bahay, marami pang wawalisan. Salamat po sa mga tumutusok dyan, sa napapasilip. Papasilip, may F talaga. Thank you so much po. Sakit talaga ng lalamunan ko. Ang sakit ng lalamunan ko. Ang bilis, naka 30 minutes na agad ako. Bakit ba iniwan mo? Excuse me po, ang sakit ng lalamunan ko, guys. Ay, hello Manoy, RDN TV. Manoy, kumusta na? Ang sakit ng lalamunan ko talaga, grabe. Kumusta Manoy? Wait lang po. Busy-busy yan kasi Aketch. Nagwawalis ako sa kaming kapaligiran. Kaya naman hindi ko nakita meron palang tao dyan. Salamat po Manoy RDN TV. Tres Marias, kumusta na? Okay lang po ito. Masakit yung lalamunan. Napasabak sa kantahan nung isang araw. Ngayon lang nakasakay sa'yo. Pasensya na, nakasakay sa'yo. Bakit ano ba ako? Bakit sakyan mo kabayo? Airplane. Pasensya na. Naubo, Ketch. Lorky. Kumusta naman, Oy? Ang laki na ng bahay mo, ha? Malaki na bahay mo. Ikaw din. Sana all. Panay yung ano, yung live. Panay yung live mo. Minsan nagtutusok lang, tinutusok ko lang yung live mo minsan. Hindi na ako nagyayaw-yaw. Tinutusok ko lang pag nakikita ko. Ngayon lang ako ulit man nakapag update ulit or naka-active ulit sa YT kasi nga nung nakaraan halos kalahating taon din na wala akong update sa YT kasi nga ang labo ng aming, 'di ba, noon pa man lagi kong sinasabi dati na ang labo ng signal namin doon sa kabilang bahay namin sa Tres Marias Farm talaga namin. So ito ngayon nakalipat kami sa bagong pwesto. May nabili kaming bahay, tapos itong farm din dito, pinaalagaan sa amin, kaya medyo malapit-lapit sa Barangay Road, kaya nakapagpakabit kami ng wifi, kaya naman humahataw ngayon ako kahit papano, nakakapag live din. Ganon pa rin, Tres Marias. Oo nga, kailangan mag-live. Oo. Kasi sayang din naman kasi yung wifi. Kaya minsan tinatamad ako mag-upload ng video kasi nga tinatamad ako mag-edit. Kaya minsan kapag nagkukupras kami doon sa likod, nila-live ko na lang yung mga ginagawa namin para diretso na. Wow, at least may signal na. Sa Saudi palagi tayong nagsuportahan.
Ay, bakit ba? Nasa ano ka na ba? Andito ka na ba sa Bicol? Ah, sa Bicol, ano ba yan? Sa Pilipinas? Taga Bicol ka ba? Kasi Manoy eh, kasi yung tawag na Manoy, ibig sabihin, kuya, Manoy sa Bicol yung tawag sa amin. Nasa Pinas ka na ba? Ah, kailan pa? Oo, lagi tayo nag-ano doon kay GM Bisacol, 'di ba? Kaya lang si GM, si GM busy na. Parang hindi na siya active sa YT. Naka may work na kasi siya tapos panay din yung Reels FB. Kaya hati na yung time. Oo nga, wala na. Short video na lang yung upload niya. Hindi katulad dati, 'di ba, na napaka-active niya. Laging nagla-live. Laki na ng bahay mo, Manoy. Grabe. Ito, idikit ko sa iyo si kapatid ko, si Maisi Oragon Sheng. Yan. Patamsak Premier. Okay, sige po. Wait lang. At i-ano natin. Ano na yun? Wait lang. Ano nito? Bago na naman ako dito ah. Ipin natin. Okay po. Pinipremiere mo din ba, Mano, yung ano mo? Short video? Oo nga, parang nakikita ko din na pinipremiere yung short video, no? Bakit hindi ko ito mapin? Ano ba? Agoy, tabang. Remove yung nakikita ko. Nagluloko talaga ang aking cellphone. Ayaw makisama. Ayaw mapin, Manoy. O, di ba? Kalor kay Manoy. Nawala. O, di ba? Nawala akit. Nakapunta ako sa planetang Mars. Buti na lang, na-resume pa. Huwag nang pilitin yung ayaw. Oo nga, kaloka. Ayaw mo pin. Tawa siya dyan, nagtawa. Ayaw mapin. Bakit ganon? Wait lang, dito ko na lang ikaw pupunta sa isa kong gamit na cellphone. Sa kapatid ko to, sa Katres Marias ko. Nasaan na ang mga kapatid mo? Ay, yung isa po, umuwi na ng Cavite. Yung isa, yung dati yung nagtatrabaho, umuwi na. Kaya lang, laging ako yung nasa, 'di ba? Laman ng YT, ako palagi. Hindi. Tumaan si Tito. Ng baka. Ayan, nandito ako Manoy sa bahay mo, oh. Ididikit ko to si Maisi Oragon Sheng sa'yo. Yung kapatid kong pangalawa. Nandito siya sa bahay, kaya lang, busy siya mag-reels. Minsan, lang kami, nagsasama-sama din kami sa vlog. Pero, mas madalas, ako yung nasa vlog palagi. Ayan. Ang dilim. Sa ano ka ba, Manoy? Taga Leyte ka ba? Taga saan ka nga? Opo, sobrang maaraw dito. Tuyo na yung aming mga tanim. Ang daming sound. Ano ba yung mga sound? May ibon, tahol ng aso, no? Ganon. Kasi nga nasa kabukiran tayo. Yung mga manok. Di ba yan bawal Manoy sa video? Yung mga ng aso, aray ko.
Oh, oo. Nung nakaraan Manoy na ano ako diyan na nagbakasyon ako diyan sa Eastern Samar sa Hernani. Kasi yung ka-YT din natin, yung friend ko sa YT, si Madam Cascade, taga US yun. Nabarkada ko ba? Tapos nung umuwi siya ng Eastern Samar, dinaanan niya ako dito sa malap 'di ba yung Kumadgad dinadaanan niyo kapag uwi kayo ng Leyte, 'di ba? By land lang kayo dumadaan. Dinaanan niya ako. Pinick up niya ako diyan sa Kumadgad, Castilla. Sinama niya ako diyan sa ano, doon sa Eastern Samar. Halos mag-isang buwan ata ako. Ang ganda pala diyan, ang daming dagat. Napapaligiran ng mga karagatan yung Eastern Samar. Ang layo, grabe. Ang sound sa video mo. Okay lang yun naman. Ayan po, dinikit ko na po sa iyo. Manoy si ano, si Mai si Oragon Shing. Mm. Oo, ang dami pang gwapo pero di ako kasama. Waray yung salita doon, di ba? Tapos pumunta kami diyan sa ano, San Juanico Bridge ba 'yon? Sa Tacloban. Yung Leyte ba, sa unahan pa ba ng ano, ng Tacloban? Ayan, dikit na po ito Manoy sa iyo. Wala ka na bang balak bumalik ng Saudi, Manoy? Matagal ka na pala dito sa ano, sa aba-aba, malapit na sa amin yung may video ako dyan sa San Juanico. Ang ganda nga Manoy, na-amaze ako no, doon sa ano, sa San Juanico Bridge. Ang ganda! Hello kapatid Panalo, may love shout out po. Salamat sa paharang. Mayroon pang nag-apply pa lang. Opo. Ang ganda nga dito sa ano, rock formations. Tapos, kaya lang, nung andun ako, nagkasakit naman ako. Nanibago sa ano, sa panahon siguro kasi panay yung ulan doon. Tapos minsan maaraw. Pero ang ganda talaga. Ang lapit-lapit lang ng bahay ni Madam sa ano, sa dagat. Ang sarap panoorin nung ano, alon. Tapos, alam mo yun, Manoy, kaso lang, malayo ka na, no, Leyte ka, yung doon kila Madam Stern Summer. Yung mga ano doon, mga beach doon, ang ganda. Nakarating ako doon sa, ano yun, yung isang pinuntahan namin ni Madam. Canugas ba yun? Canugas is Nature's Park. Sis Ina, may love shout out po. Kapatid Panalo, thank you po. Salamat. Salamat po. Pinipigilan ko lang yung ubo ko. Grabe. Ngayon lang ako nakapag-live ulit after 5 days ba? Or mag-iisang linggo din kasi nagbakasyon ako dun sa Albay. Walang wifi doon, hindi ako nag-load. Ayan. Maraming salamat po. Maraming magagandang falls, beach at iba pa sa summer. Oo nga, ano yung gaganda, no? Yung mga dinadaanan papunta doon, no? Minsan nakakatakot din. Tapos, umuwi ako, ano na eh, December na ba ata yun? Or November pa rin. Kasi pumunta ako doon katapusan ng October. Parang nakauwi ako November na. November na ata yun. Tapos yun, mag-isa na lang ako umuwi. Tapos, hindi ko alam na sa Southern Samar pala, ang lakas ng ulan. Kasi nga, panay yung ulan talaga doon. Ang dami na palang ano,
Marami na palang landslide na nangyayari sa Southern Samar. Tapos nung malapit na kami sa Allen, naharangan yung ano ba, kasi nga nag-landslide, naharangan yung kalsada. Tapos bumalik na naman kami ng top ba yung tawag doon. Tapos naghanap na naman kami ng way. Kapatid, thank you po. Sisi Ina, thank you. Naghanap kami ng way para makadaan ulit papuntang Allen. Kasi nga, shortcut ata yung dinaanan namin. Kaya lang, na-stranded kami kasi, yun nga, natabunan ng lupa, mga niyog, yung kalsada na harangan. Kaya grabe, yung pag-uwi ko, ako na lang mag-isa. Kasi nga, gusto ko din talagang ma-experience yung ano, paano makasakay ng barko. Kaya yun, natupad. 2023, natupad yung barko. 2024, natupad yung wish ko na makasakay ng eroplano at saka kabayo. Ang saya-saya, di ba? yung, yung laging sumasakay lang sa kalabaw, nakasakay ng eroplano. Akala ko hanggang dito lang ako sa ano, sa farm magliliwaliw. 'Di ba? Ang babaw ng kaligayahan, Manoy, no? Dapat dumiretso ka dito sa Leyte mismo sa amin. Hindi ko naman alam. Hindi ko naman alam na andyan ka na pala. Oo nga sana, no? Tapos sila ano, yung mga ka-friend din ni Madam Cascade na YouTuber din. Sila Dylornex. Nagkita-kita kami doon. Nag-collab kami doon sa dagat. Sis Ina, thank you sis. Kapatid Panalo, salamat ng marami po. Oo nga sana Manoy, no? Nagkita sana tayo doon. Nag-collab sana tayo doon sa San Juanico. Ipapasyal kita sa lahat ng pinuntahan kong tourist spot. Sayang, no? Kaya lang hindi ako nakabilo doon, Manoy, kasi nagkasakit kami ni Madam. Sinipon kami ng bongga. Tapos, pag uwi ko dito, di okay na yung ano ko doon naging okay na ako doon. Pag uwi ko dito, nagkasakit na naman ako nung December. Kalorky. Kaya nangayayat aketch. Gustong-gusto ko doon Manoy kainin yung ano, yung sihi, yung tawag, yung kinukuha sa mga batuhan sa dagat, yung mga shells. Ang sarap. Ini-steam lang nila yung pinapakuluan lang ba. Ang sarap noon. Super bait ni Madam at pinakain ka niya ng isang buwan. Oo, tapos pag uwi ko, ang dami ko pang dala. Dami ko pang dalang mga pasalubong. Oo, si Madam Cascade. Asan kaya si Madam? Wala atang ano. Wala, hindi siya nakasilip ngayon. Kasi may sakit yung kapatid niya eh. Nasa ospital. Nasa hospital yung kapatid niya. May sakit. Matagal siya dito. Umuwi siya nung October 26. Tapos babalik siya sa US. Ano na? June. Pupunta yun Manoy dito sa amin. Siya naman yung pupunta dito sa amin. Papakainin ko siya puro gulay lang. Doon, pinakain niya ko puro isda. Dito, papakainin ko siya puro gulay lang. Kasi nga 'di ba, ang layo namin sa Kabihasnan. Mga ano lang, mga gulay-gulay lang. Sana makaibigan mo rin si Madam Cascade. Ano, channel niya, pulpakan ko siya. Makaibigan mo rin. Oo, kaibiganin mo rin kuya kasi malapit ka lang doon. Malapit ka lang dyan. Panay yung punta niya doon sa Robinson sa Tacloban. At saka doon sa Burungan. At saka doon sa nasaan na ba yun? Yung sikat na simbahan daw doon. Oo, si Madam Cascade. Teka lang, hanapin ko yung bahay niya. At dikitan mo siya. Sabihin mo, Madam, pwede bang kaibiganin kita? Kasi kaibigan din ako ni Tres. Mabait yun si Madam. Mabait yun ko, Manoy, si Madam. Yan din si ano, yung pumunta dito, si Kapatid Panalo at saka si Sis Ina Vlog. Mabait din yan, Manoy. Lagi yan nakasupport sa akin lagi kapag ako ay nagla-live.
Big love shout out, Girl, ano ba yung tawag nito? Girls TV. Maraming salamat po sa pagbisita at sa pagtusok dyan. Patusok po sa hindi pa po tumusok. Alam Manoy, hindi ko talaga Manoy na itaas yung ano mo, bahay mo. Kasi pag pinipindot ko, bakit ayaw magkasama tong cellphone ko? Pag pinipindot ko, nawawala ako eh. Napupunta ako sa planetang Mars. Kalorky naman. Ayaw eh. Bakit ayaw? Nagluluko na ba yung ano ko, keypad ko? Ayaw gumana eh. Ayaw talaga. Kaya naman hindi ko maano-mano yung ano mo, hindi ko masabit. Jers TV. Salamat po. Teka lang Manoy ha, hanapin ko si Madam Cascade at saka i-ano ko sa iyo. Ibaba ko yung bahay ni Madam Cascade. Dikitan mo, pakilala kang kay friend din kita dito sa ano, YT. Agoy. Nagluluko ang aking kagamitan. Saan na ba yung bahay ni Madam? Nakapag-live ako kasi hindi ko nakita nag-live si Madam. Busy kasi yun. Kaya ako muna yung nag-live ngayong umaga. Kapag kasi may nakikita akong mga pinupuntahan ko din tuwing nagla-live, hindi ako nakikipagsabayan mag-live. Pinupuntahan ko muna sila. Asan yung bahay ni Madam? Nawawala. Madam Cascade. Ayan. 2 days ago, nag-live siya. Hanap ako ng short. Yung mga short video dito ni Madam, nakatiwarik. Nakatiwarik yung mga short video dito ni Madam. Nakatiwarik yung mga ano niya. Short video, yung kuha niya, patiwarik. Kaloka to si Madam. Ayan, sandali lang Manoy ha. Hinahanap ko pa si Madam. Kung ayaw mapin, okay lang yan. Parang pagmamahal lang yan. Minsan di na gumagana ang init na grabe siya. Long video, ibaba mo, huwag short. Nabibitin ako. Ganun ba? Ibaba ko. Nakuha ko na yung short video eh. Mamaya, makuha ko yung ano niya, live. Ito na lang man na short video. Bahala ka na panoorin. Maghanap ng long. Ayan. Madam Cascade. Hanggang ngayon, nakaano pa rin to si Madam Cascade sa akin. Naka-member ba? Ayan, nasa na yan? Yun, ayan na, andyan naman oy. Yung ano niya, short video ni Madam Cascade. Buti din nagalit si Mr. Mo. Oh, Mr. Mo, wala ko Mr. Wala ko Mr. Manoy. Single ang Tres Marias. Buti din nagalit si Mr. Mo. Isang buwan ka na wala at pumunta sa summer. Free to, Manoy. Free to, malaya to magliwaliw. Walang sabi to, Manoy. Kalorky. Hanapan mo ako, taga Saudi. Hanapan mo ako, Manoy, taga Saudi. Okay, akala ko. Tika lang, naubo ako, kalorky ka. Ubo muna ako dito sa loob ng bahay. Ang may asawa man sa Tres Marias, yung bunso, yung nasa Cavite na ngayon. Umuwi na sa asawa niya. Yung single, yung panganay, ako si panganay,
Ako yung panganay, pero yung mas madalas 'di ba tawag niyo sa akin Tres kasi nga Tres Maris yung pangalan namin, yung channel name. Tapos si Dos, yun, malapit na mag-asawa si Dos. Si Dos ay may afam, taga Spain. Sana all. Sana all na lang. Hihihihi. Ayan, di ba? Natawa ka dyan. Ayan naman, si Madam Cascade. Nadikitan mo na ba? Tika lang, bumaba pala ng bahay si Jers. Pasensya na po, hindi ko po mapipin yung mga binaba nyong kasi nga nagluluko yung keypad ko. Napupunta ako sa planetang Mars kapag pinipindot ko para ipin ko. Puntahan ko na lang po si Jers TV. Ayan. Nasaan na si Jers TV? Ayan. Salamat Manoy sa pag-stay dyan. Wala kang live, kailan ka magla-live? Araw-araw nagla-live ka, nakikita ko. Tapos ang haba ng live mo. Bawal ba yung tumatahol yung aso sa Manoy kapag Manoy kapag pag ano yun? Kapag pula ba yung dollar sign, ano ba? Restrict ba yun? Violation. Kasi nung nag-live kami ni Dos, kantahan kami dito. Tapos yung mga kanta niya kasi iba, yung kinakanta sa FB, yung mga uso, yung mga sikat na, trending audio ba? Mga trending music. Kinanta ni Dos, ni Mice Oragon Sheng, yung idinikit ko sa'yo. Nagpula yung dollar sign. Dami pa naman views nun. Kaya, yung ginawa ko, kasi hindi ko agad nabasa yung chat ni Sis Ina, kasi tinanong ko si Sis Ina kung ano yung gagawin ko doon. Sabi, kung i-delete ko ba, sabi ni Sis Ina, na-delete ko na. Dinidelete ko, kasi nga, medyo matagal yung reply sa akin ni Sis Ina. Dinidelete ko. Pwede naman pala hindi i-delete. Natakot kasi ako eh. Pero kahit ganun, di ba? Kapag kahit i-delete mo, magkakaano ka pa rin. Jers TV, andito po ako sa bahay mo. Ayan po, Grow Old with You, Adam Sandler. Yan. Ayan na. Nakadikit na pala to sa'yo si Maisie Oragon Shing. Yung Kados Hermanes ko. Ayan. Maraming salamat po sa naandyan. Sa lahat ng mga naandyan. Kay Kapatid Panalo, kay Sis Ina. Good morning po, Sis Ina, kapatid. Thank you so much. Ayan. Kahit na anong tagal, kahit na mahirap, nalaganan natin ng hamon. Long distance relationship. Ayan, maaraw na. Ang lakas ng init ngayon. Tagtuyot na. Yung ibang mga bukal, yung mga paliguan ba, yung tawag sa amin bubon. Yung iba, nawawala na ng tubig. Natutuyo na yung mga bukal. Kasi nga po,
Ang lakas ng init ngayon dito. Ayan, galing na ako sa bahay ni Madam Cascade. Ayan, salamat Manoy. Sige. Kaibiganin mo si Madam Cascade. Mabait din yan. Bisibisihan siya ngayon kasi nasa hospital yung kanyang kapatid. Ayan, Jers TV, tapos na po ako sa yung binabang link. Dating dikit kay Maisy Oragon Shing. Ayan. Puntahan na lang din kita Manoy kapag makita ko mag-live ka. Magpapaampun ako sa kanya ng 2 buwan, hihigitan kita. Sige. Parang nangitim na ngayon si Madam kasi panay yung hanap ng sihi. Alam mo yun Mano, yung sihi, yung mga shells sa dagat, sa mga batuhan. Ang sarap kaya nun. Nung andun ako, yun, paborito ko yun. First time ko makatakim noon doon. Tapos, ang sarap pala. Sabi ko kay Madam, kapag pumunta siya dito, magdala siya ng sihi. Sihi yung tawag daw doon sa kanila. Yung mga shells sa mga bato-batuhan sa dagat. Ni-steam lang nila, ang sarap. Yun lang, i-steam mo lang, wala nang nilalagay na ano. Kahit di ka na pumunta sa live ko, makita lang kita sa live mo kina. Sana all. Shane L. Di ba nung nasa Saudi ka, yung panay mo yung bingwit ba yon? Ang laking isda. Ikaw ba yon? Di ba ikaw yun Manoy? Hindi ko yun ikaw yun eh. Yung panay yung isda, pamingwit sa Saudi. Pwede. I-entertain ko lang sa'yo dito, buko. Bunga ng buko. Ako na lang po. Excuse me po, naubo na naman ako. Oo naman, naalala ko yon. Ikaw at saka yung isa, 'di ba, yung kasi nakakukwentuhan ko kayo dun eh, kay sis GM. Yung isa pa, di ko alam kung monetize na siya. Parang Bicol din yun. Barkada mo yun eh. Yung palagi din napunta sa'yo. Parang hindi pa siya monetize hanggang ngayon. Nakalimutan ko, yung isa eh. Parang hindi pa rin siya monetize hanggang ngayon. Pero ang laki na ng bahay niya. Sumahod ka na ba dyan, Manoy? Nakatikim ka na ba ng pasahod ni Lolo Mets? Si Tito Mons, hindi iyon si Tito Mons. Si Tito Mons, lagi din ako nandun sa kanya. Malaki din yung bahay nun. Parang nasa ibang bansa ngayon si Tito Mons. Yung isa pa, yung parang hindi pa siya monetize, nakalimutan ko lang. Pero palagi ko siya nakikitang nagla-live din. Grabe siya. Ewan ko, parang hindi. Alam ko, pumupunta yun din sa'yo eh. Ayan, sabihin mo na lahat ng kakilala mo. Hindi, hindi yan. Ano ba yan? Kape ng lalamunan ko. Kumain kasi kami ng ice cream. Hindi ka nagre-reels, Manoy. Hindi ka nagre-reels. Diba, uso ngayon yung reels. Kami nagre-reels ni kapatid ko, ni Cosinero Hardenera. Follow mo ako sa FB.
Yung FB ko, Michay Mishi, yung personal account ko. Yung page, Tres Marias pa rin. Ang tagal makapagparami ng followers sa page, sa FB page. 27 pa lang yung followers ko doon. Pero matataas yung views ng mga reels ko doon sa Tres Marias Farm. Sa Michay Mishi ko, sa personal account ko, yung followers ko doon 6.4 ata, or parang ganon, 6.5 followers. Yung ano ko, yung long form video ko, ano na siya, monetize na siya, may ad stream na yung long form ko sa personal account ko na Michay Mishi. Pero naman sa reels wala pa. Mahirap din, wala lang, libangan lang namin mag ano-ano. I-follow mo pala page ko, Maria, FB page ko, RDNTV. Sige, i-follow mo din ako, Manoy, Michay Mishi. Personal account ko, Michay Mishi. Yung page namin, Tres Marias pa rin. Tres Marias Farm pa rin, yung FB page. Ilan na ba yung followers mo? I-follow mo din ako, Manoy, sa aking ano yun? 313 pa lang followers ko. Sipagan mo. Sipagan mo makipag-engage, Manoy. Kapag may nag-comment sa'yo, ah, magre-react ka doon sa comment niya, tapos mag-comment ka din, tapos puntahan mo yung bahay niya, mag-comment ka din sa reels niya para ganun yun. Engage to engage. Mahirap din, pero madali lang man ay makapagparami din ng followers. Kapag yung gamit mo ay personal account, hindi page. Kasi yung page, follow to follow. Follow yung ano mo doon. Kapag naman sa personal account, i-add friend mo lang siya. Automatic, magiging followers mo na yon. Basta content creator siya. Oo. Ito yung pangalan ko dito sa personal account ko. Yan. Michay Mishi. Wait lang kasi puntahan ko yung pangalan mo. Yung page mo ngayon na. I-follow na kita ngayon na. Habang nababasa ko pa yung mo dyan. Ano nga yun? RDN TV? Yan, sige. I-follow kita doon sa ko muna. Sa FB page ko. Wait lang. Kaya nila muna ko talaga. Grabe. Teka lang, Manoy, ha. Puntahan muna kita dito sa aking FB page. Madali lang man magparami ng followers. Basta active ka lang din. Yung mga nagko-comment sa'yo. Bawat... Oo naman. Oo, parang ganon. Sinara mo personal account mo. Bakit mo sinara? Kasi siguro merong mga nagko-comment sa'yo. Nagme-message sa'yo mga jowa mo, no? Sinara mo pala. Ako nga dati, Manoy, private talaga ako. Hindi ang ang personal account ko. Ang tagal na nung profile ko, simula pa nung ata yun, 2000. Napalitan ko lang yun nung nauso yung reels. Tapos hindi ako talaga nag-upload kasi nga naman, hindi naman ako mahilig mga hugot-hugot sa FB. Personal, kumbaga napaka-private ng buhay ko noon. Nung nauso yung FB, wala stick. Kung ano-ano na, wala nang magawa sa buhay. Kung ano-ano na yung mga pinagagawa, mga kalukuhan na, mga kapraningan.
mga kapraningan na nangyayari. Tapos yung dati mga mahiyain, naging makapal na yung mukha. 'Di ba? Dahil sa reels, kalorky talaga. Uso na yun ngayon, 'di ba? Ah, naghahangad na mapansin ni Daddy Mets. Malay mo, 'di ba, makapagpa-viral ka lang manoy ng isang video. Malaking tulong na 'yon. RDN TV. Bakit wala dito mano? Asan, ano ba? Ayan, ayan. Bakit wala mano yung ano, yung RDN TV? Di ko ma-research. RDN TV, di ba ganito yun? Ayaw makita eh. Wala eh. Uso talaga yung mga scammer ngayon mano. Kahit kami din, lagi kami nakaka-encounter niyan. Yung ginagawa namin, binablock namin lagi. Walang no need na mag-reply, block mo agad kapag hindi mo kilala. Tapos parang ganun nga, parang nahalata naman 'di ba kung kapag scammer. Ito ba 'yun? Ano ba 'to? Ay hindi, di ko makita mano yung ano mo. Ano yung profile mo? Big letters ba? RDN TV. Ah, ito. Ito yun, Manoy. Ito yun. Yan ba? Yan ba yun? Yun. 313 followers. Yun. Ayan, ito na po. Nakita ko na. Uy, sana all. Ang ganda nitong riverside na to. Yun, nakaupo sa bato. Nagpabugnaw. Ano yun? Nagpabugnaw. Nagpabugnaw ang sidekick Manoy RDN TV. Ang ganda ng dagat Manoy, oh wow, sana all. Yan oh, ganda ng dagat. Yan. Maano talaga 'di ba, yung mga dagat diyan sa Stern Summer, mabato. Pero ang linaw ng tubig, ang ganda. Ang linis. Sabihin mo kung naka-follow ka na para puntahan agad kita as in. Bakit naman ganito? Nakatiwarik naman yung video mo. Parang nahilo ako dito ah. Sino ba yung kumukuha nito? Kailangan ko pang baliktarin yung cellphone ko. Ayan, 'di ba? Panay lang yung marites ng ganun talaga manay sa ano, sa FB, sa Reels. Mas marami yung views kaysa sa ah, react tapos comment. Hayaan mo lang 'yun. Mas marami yung marites sa Reels, sa FB, mas marami yung marites, Marisol kaysa sa mga ano, mga nagre-react at saka nagko-comment diyan. Magko-comment lang diyan at saka magre-react yung mga legit talaga. Mga legit ano lang, ano natin, mga legit followers natin yung magbibigay diyan, mag tatapusin yung ano, yung video ba, papanoorin, tapos magre-react, tapos magko-comment, yung mga legit 'yan. Pero kapag mga ano lang, lalo minsan 'di ba, mga kakilala din naman natin. Mga ano lang 'yan, Marites, Marisol. Hayaan mo lang 'yon. Minsan meron din tayong ma-encounter diyan na ano, mga basher. 'Di ba? Ayan oh, naka-heart na 'yan.
Wow, sana all. Ang ganda ng ano, oh. Ganda ng gamit na camera. Ano ba yun? Ano yung tawag nun? Yung katulad kay sis, ano? Kay gamit dati ni sis GM. Naka GoPro. GoPro ba yun, Manoy? Ayan, ang ganda ng dagat. Sana all. Ang ganda dyan, Manoy. Ayan, nag-ano na ako, Manoy. Nag-comment na ako. Tres Marias Farm yung gamit ko. Tapos mag-ano ko din. Mag-switch account ako doon sa Michay Michi ko. Ayan o, nakadalawang ulit na yan. Nag-play. Following na. Na-follow na kita. Ano lang, sipagan mo lang, Manoy, mag-reels. Style yan, ibaliktad. Di ko aram. Bako iyan, dyan lang yan sa kapitbahay. Kung kanino daw yun, ano, kalabaw. Kasi nga, yung lupa namin dito, ngayong tag-init na kasi, yung may mga ari ng may mga alaga, yung mga alaga nila dito sa lupa namin, pinapastol. Kasi yung mga lupa nila, inararo nila ng inararo, di wala na silang mapapagpastulan ng kalabaw. Kaya yung ginagawa dito sa lupa namin, nililipat yung mga baka, kalabaw, tapos napiperwisyo yung mga tanim na niyog at saka mga saging. My God. Sandali, Tres Maria sa page, di ba? Oo, Manoy, sa page. Nag-comment ako sa iyo, gamit ko yung page ko, FB page. Sis Ina, thank you sis. Always support dyan. At saka kay kapatid Panalo, maraming salamat po sa 8 million na naan dyan. Sa 8 million na naan dyan. Ano yan? GoPro? Pro GoPro? Ano ba yung tawag dun? Ano, naloka naman ako sa'yo. Sana all nga eh. Sana all. Ako yung gamit ko, mumurahing cellphone lang. Basag pa. Tapos yung isa kong cellphone, naloka ako kasi dati, nakikipag-watch to watch ako. Sumabog yung Samsung ko. Mas malinaw sana yun. Kasi nga, ginagamit ko na naka-charge. Ayun, sumabog. Maraming salamat po, Sis Ina. Kapatid Panalo, at sa lahat po na andyan, na mga naka-silent lang, silent viewers lang po dyan. Maraming salamat po sa support. Sige Manoy, i-follow mo ako dyan, Sipagan mo lang din yung pag-upload mo ng reels. Tapos gamitin mo yung mga sikat na audio, yung mga trending audio sa ano, FB. Ngayon nga may magkasunod akong in-upload kagabi. Kaya lang CPR yung ginamit kong sound. Sayang, i-delete ko naman 'yun. I-delete ko tapos i-upload ko ulit, re-upload ulit, tapos iba yung gamit na music na audio. Kalorking nga eh. Madami na sanang views. Buti na lang yung meron akong isang video sa FB page, Tres Marias Farm, na nagtrending. Yung i-delete ko na sanang video. Yung ako tawag sa amin, pakaras. Yung nagsuyod ba ng lupa, ng mga damo sa lupa. Tapos ginamitan ko ng trending audio, yun. Naka naman ng views, naka 23k views. Ata yun ngayon. Kaya lang hirap, ang nagba-viral lang ngayon, yung may pinapakita ka ng alam mo na yun, yung may pinapakita. Yung may pinapasilip ka sa katawan. Kalorke. Yun ang gusto ni Daddy Meet. Ni Daddy Mita.
My goodness, hindi katulad ni Lolo Mitz na pinapalo agad. Iwan ko ba? Pero yung sumakay lang ako sa kalabaw, flag content. Pero yung iba may pinapasilip na hindi ka nais-nais, ang bilis ipa-viral. Color key. Iba na talaga ang mundo, 'di ba? Baliktad na. Ika nga. Naririnig niyo ba yung mga huni ng mga alaga namin sa kakahuyan? Mga huni ng ibon, huni ng manok. Gusto ko mag-alaga dito yung honeybees, kaya lang wala pa akong makita, wala pa akong mabilhan ng ano ba, para maparami namin dito. Kasi nga dito sa amin, presko pag ganito, maraming tanim na puno. Nasa ilalim ng makahoy, sa ilalim ng kagubatan, kanyogan. Kaya maganda mag-alaga ng honeybees. Kaya lang wala pa kaming mabilihan. Ayan, puntahan ko muna si ano. RD. Ina Vlog 13. Sana all maraming alagad si Sis Ina. Andito ako Sis Ina sa bahay mo. Gamit ko yung ano, bahay ni Maice Oragon Sheng ni Dos. Kasi kagabi nasa premiere mo naman yung aking main. Ngayon ito panoorin ko. Gamit ko yung ano ni Dos. Ayan. Tusok 79. Ang bilis ng oras, no? Alas 8 pa lang pero ang lakas na ng init ng araw. Nang ika'y dumating, parang hulap sa hangin, ako'y nakatingin dahil sa'yo. Tadhana, hindi natin pwedeng alamin, liliwanag ang daan tungo sa'yo. Nandito ka lang palagi sa aking halik, lahat kang harapin. Kung dito ka lang
Color key na ubuakit. Ayan, nakaisang oras na po ako. Mag-i-end live na po tayo. Kasi maglalaba pa pala ako. Samantalahin ang init ng araw. Asa na yun? Sa FB page ko, mabilis kong ma-research si Manoy RDN TV. Dito sa personal account ko, hindi ko makita. Hindi kita makita dito, Manoy, sa isang ano ko. Dito sa personal account ko, hindi kita ma-research yung pangalan mo. Doon sa FB page, mabilis lang. Color key, ang kati-kati naman. Tactic Provider PH. Maraming salamat po, sir, sa pagbisita po sa aking bahay. Megalaw shoutout po, Sir Tactic. Ayan. Wait lang po. Dan Tamsak, Pambayers here. Dagdag bantay sa iyong open house. Iwan lang na bakas sa mga bibisita para mabalikan ko kayo ng pasasalamat. Ayan, sabi ni Sir Tactic Provider PH. Maraming salamat po, sir, sa pagbisita. Yan, naubo na naman ako.